Guys, may ngapon. Nari ko'y kana koreksyon na natong mga una na kong i-vlog ba. May mga sayop. Itong about itong mga karakteristik sa metals ba. Dili ba mayo nga mo gamit na itong termino nga density. Kaya ang density guys, akong gitanaw sa ako guys. Kuha na siya. Ang meaning ano yan, the compactness of the substance. Meaning, ang kakuton sa grano sa butang ba. Kung sa kahugot ang grano sa butang, mo na iyang density. Kung hugot kayo ang grano, high density na siya. Kung luag, mo na low density. Dili na siya ngayon na gigamit sa termino na kanang melting point. Kaya dili ito tumahok. O sabkan. Kaning guys, itong mga pilingon ba nga gigamit sa exhaust materials. Katubang metal na gigamit sa exhaust pipe sa mga aircraft. Sayop dito guys, dili platinum guys. Ako gitanaw sa kuan guys. Kanang dili platinum o dili titanium. Titanium siya guys. Ang ganang titanium guys, usa na siya ka classes stainless. Yun na siya ay abot grade ba ito nga rin ang kanang 409. 10% ra kuno ang kuan, 10% ang chromium. Muna siya gigamit nga metal guys. Kay taas kini yung melting point. Pero actually guys, ang pinakataas o melting point sa tanan kuno nga mga kuan metals kanang tungsten. Muna usually gigamit sa karaan nga bombilya katong Brunel spring nga taas kayo patay sa ilalom sa bulb katong puwa og siga o yelo. Kanang katong brown ang gitawag nila filament. Katong spring nga gamay kayo nga may magbaga. Tungsten din na siya guys. Taas kini sa melting point. Di na siya basta lusaw. Pero ang gigamit sa kanang mga exhaust pipe sa aircraft, kuha na siya titanium. Kanang mo na siya gigamit kay taas niya po na siya o melting point. Mo resist siya o taas nga pressure. Usually, ang mga aircraft, pag-taas mo ka ng pressure, ibugaan na niya sa kuhan. Kaya, siyempre, so paglupad o hinay ang pressure. Taas yun ang pressure na gigamit na para makalupad na diya. Kaya, high speed ang makina. Sorry guys, dili tumao ko magramero na kung istorya. Pero, kanang kuhan lang. Kaya ako lang koleksyonan. Kuhan ganing maulagin na lagi. Ang sakto nga kuhan dili sa atong termino nga density melting point talaga ang hatag nga termino ana. Taas ang melting point. Mo na siya kanang klase sa metal nga gigamit ng mga exhaust pipe sa aircraft. Kanang titanium mo na siya klase sa stainless na may number di hatag na 409. Inana. Muna to guys. Ako lagi explain ba ang buwan ba. Dahil kayo sa YouTube. Kaya to. Kung yung natin ako. Okay guys.